Ayan po mga kabugi, papasok po tayo sa kwarto namin. Naging Hello Kitty na daw po. Balita ko, Hello Kitty na po lahat. Ay! Hello Kitty na nga mga kabugi. At ayan na nga po, yung kwarto namin, naging Hello Kitty na po lahat. At ang may gawa, ay ang natutulog na to mga kabugi. Ayan, mula sa higaan, sa kortina, yan, sa wall, kung ano-ano pa. Ayan, lalong-lalo na yung kisame. Buong kisame po mga kabugi ay Hello Kitty po lahat. Ayan po, kung nakikita nyo po, nasa 1,000 Hello Kitty po ang nakapicture dyan. At pati po ang wall namin, pati po ang lalagyan ng picture, Hello Kitty. Ayan po mga kabugi. Ay! Pati po relo namin, Hello Kitty na po mga kabugi. Ayan po. Pati po ang wall namin, Hello Kitty rin po. Ayan po mga kabugi. Ang ginawa niya po sa kwarto namin ay puro Hello Kitty. At ang may gawa po nito ay malamang kilala niyo po. Ayan po. Ayan po. Adik na po sa Hello Kitty mga kabugi. Anong masasabi mo, Madam, sa ginawa mo? Masaya ka ba sa ginawa mo? Hindi. Kulang. Kulang pa? Ano po yung balak niyong orderin? Madami. May naka-order na po ba kayo sa Lazada, Madam? Order pa lang oh. Yung Oh, nakikita na ayan, Lazada. umu-order na naman po mga kabugi. Ano pong gagawin ko? Paparehab ko na po ba sa nauukulan? Para mapigilan na po ang kanyang pagka-addict sa pag-order? At hindi lamang po yan mga kabugi. Ang mga Hello Kitty ito ay sideline lang po yan. Hindi po talaga yan kanyang pinagkakaadikan. Ang pinagkakaadikan niya po mga kabugi ay yung sandamakmak na bag niya doon sa loob ng aparador.